Miras kayang alos 3 pesos per kilo o 37 pesos ang miragdog, kayang presyo na ng 11 kilogram cylinder tank na liquefied petroleum gasoline o LPG anyang January 1. Ing dating migit 600 pesos at yun na kayang migit 800 pesos ang presyo ngayon. Anya naman ng street food vendor ay Jocelyn Angeles, gagamit na yung butane king kayang kapanintunan. Photo sa gas At least nakakapag-refill po ako pag naubusan na ako. Grabe po ngayon na taas ng LPG. Kaya po, ito na lang ginagamit ko. Ang tricycle driver ay Ricky Alvis, nanamu naman kanuagawang gumamit LPG, uling may kamalyapin na niya. Ating LPG, ngayon ginas ko may kain na ako, may pauling-uling na ako, tapos tutong-tutong kasi yapin po yung makapagkain kayong biyanan ng kahit, makapagkain na ng biyanan ng tao, baka makapagkain, uning matas na yung panyalon, mamalata. Lata naman pong kakarapat. At bistaman may karolback yung presyo ng aliwang petroleum products ayang January 2, pamurin kanu sasapat ini para karayang mamasada kalupa ng Alvis. 10 centavos yung bawas kayong presyo ng balang litro ng gasolina, kabang 35 centavos naman yung rollback yung presyo ng diesel. Talagang dakal pong magkasakit ang kain nito ma'am, kain na ng gas tamo kasi hindi po talagang bigbaba, malamba niya po talagang matas yung gas tamo Ngayon yung ganang ngayon ma'am, hindi po talagang bibaba. Kaya kayo magkasakit kami rin po gatla pamamasada may tricycle. Ako, Inke Kayong Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.